Abu Arbo. Abu Arba na ano yan. Bro, maliit ako tanong para kayo sa bro. Malita ay, ay o oh, nga pala. Uh, about doon sa palaging uh, nakikita habang uh, nag-uumra, habang nagtatawaf. Okay. okay. Na kung saan, Sheikh, na may mga nagtatawaf, kaya uh, lumalapit, dumidikit doon sa kaba, dinidikit nila yung katawan nila at doon na sila nagsasagawa ng pagdudoa abang nakadikit yung katawan nila sa Kaaba. So, ano po ba ang hukam doon sa Islam? Ah, okay. Talaga nakikita na Talaga maraming gumagawa niya, no? Especially sa mga nag uumbra Bismillah wa salatu wa salam wa may namabahat. Actually, yung gawain na yaon, uh, nabanggit niya sa mga ilang sa salay sa hadith. So, balit, nagkaroon ng issue patungkol sa narration ng hadith. So, mayroong tatlong kilalang hadith sa bagay na yan. Yun na, yung hadith ni Abdullah bin Amr. Na, yun nga, na yung mga sahaba, ginagawa ito, dahil ito ay nakita nila kay Papayta Muhammad sallallahu alaihi sallam. So, at yan ay na matatagpuan sa hadith ni ko Nagkamali, ni mga, mga Abu Dawud at Saibin Maja, mm -hmm. at maging sa hadith ni Ma'am Albayhaki. So, balit, sabi nila, ang brand nila sa hadith na ito ay daif. Gayon din yung hadith ni ano ni Abdurrahman bin Safwan. Uh, matatagpuan din sa uh, hadith ni Imam um, al-Bayhaqi. Uh, sinabi niya, nung ginawa niya yun, ginikinabang abang, abang nag-uumra siya, e, nilapat na yung kanyang katawan, yung kanyang kamay, yung kanyang sadar, hmm. yung kanyang dibdib, dib, dib. Yung kanyang, doon sa multazam. Hmm. Ang tawag kasi niyan, multazam. Okay. okay? At ang wala tayong alam na mayroong katibayan, at least kahit paano may katibayan, kahit although hadith, na ginagawa sa part ng Kaaba ay walang ibang kundi sa multazam. Ang multazam, ang ibig sabihin ng multazam, ito yung pagitan ng uh, pagitan ng pintuan ng Kaaba at saka ng Rukun hajar al-aswad. Sa gitna nun, ang tawag dyan is multazam. Yeah. So hadith ni, Saf uh, ni bin Safwan, to, sabi niya, Tinanong siya ng kanyang mga kasama, bakit niya ginawa siya? Bakit, Hakeda ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ganito, kung nakita ang Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So, although yung hadith na ito, mayroon ding kalam, ika nga may mga uh, comment ang mga, mga ulama natin na sabi niyang ito ay daif din. So, ibig sabihin, uh, multiple ha hadith at multiple uh, ng uh, hukom ng hadith na ito ay daif. Another hadith, na kung saan mula sa hadith ni, ano, ni ma kunya ko nagkamali hadith ni ano ni uh, sa sunan Abi Daud aw na Imam al rahimahullah which is ang hadith ni Bin Abbas sabi niya uh, uh, ang prophet ginagawa niya rin yon wa yaqul at sinabi ni Rasul sallam ma mamimbay uh, ma albab na albab al wa yud'a al-multazam sabihin ang pagitan ng may, may, isang portion ng kaba na sa pagitan ng pintuan at sa kapagitan ng Hajar aswad ang tawag dito ay Multazam. Okay? Mm -hmm. Wa na, na, ang karugtong ng hadith na kung saan ay sabi niya ma tazimo, di ba? tazimo ahadun ah uh, yas'alullaha azwajal shay'an illa atah walang sino man ang Eltazam ang siyempre Eltazam kumapit doon ba? Dumikit doon. No? Doon sa portion na yun, na kung saan habang nakadikit yung kanyang katawan, ay humihiling siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, maliban lamang na ito ay ipag, ipagkakaluban ng Allah ang kanyang kahilingan. So yun yung hadith, na which is kilala, pagdating sa sabihin natin, no, pag, uh, pagdua, abang parang halumbiting ka doon, na nakadikit ka doon, parang paniti doon. Tapos nagdudua ka, umiiyak ka, something like that. Maliban lamang na ibibigay sa'yo ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, yung hadith na ito, sa hadith na matata, which is rawahu al-bayhaqi, wa da'afa o da'afa hu badul alama. May ilan sa mga mga ulama na kung saan, ito ay brand nila na hadith al daif. Mm -hmm. Okay? Kaya nga sa mga sub-narrators, mga may problema sa mga, kumbaga yung uh, narration ng hadith. So, makikita mo, kaya sanabi ng iba, actually sa no, niya sa majmua al rahimahullah dahil sa multiple na mga kumbaga sa laisay ng mga hadith iba't ibang ano na, na talagang ginagawa ng mga sahaba yon although mawkuf yung hadith kasi dalawang klase kasi na ito eh, for your information lamang mayroong kategorya uh, ng hadith na mawkuf at mayroong kategorya ng hadith na marfu ang marfu mm -hmm. ay, talagang ito mismo yung uh, galing kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okay na mm -hmm. sinabi ng mga sahaba tapos ito ay mga sabi natin authentic hadith. Ito mawkuf. Ito ay mula sa mga sahaba. Okay? So sabi niya, uh, kaya sabi niya na matatagpuan sa ano mga komento ni Ma'am Nawai Rahimala, sabi niya, nagiging ano ito, nagiging dahil sa multiple na mga hadith daif, pero nag nagsama-sama siya, pinalakas yung isa't isa, so nagiging ano na rin, acceptable kumbaga. Okay? So, ang punto dito, kasi yun yung source na dapat natin banggitin. But by the way, ano ang hukom dito mga kapat, sa panampalatang Islam? Although sinasabi ng ilan sa mga scholar na walang problema pagdating sa Aritha Daif may kaugnayan sa Fadal, may kaugnayan sa gawain ng kabutihan. Huwag lang siyang gamitin pagdating sa hukom. Okay? Mm -hmm. Sa hukom. So ibig sabihin na may mga iba nagsabi na labas walang problema na gawin ito since na ito ay binanggit aman at nasa at ginagawa ng mga ilan sa mga sahaba. Okay? Alisan kahit pa paano mayroong napatunayan kumbaga. So, Walang problema inshallah wabarakatuh. Alam, Mayroon mong sabi naman na ito ay sunna na gawain, but anyway, ay yan yung uh, yun yung komento ng ating mga ulama sa bagay na yon. Pero at least merong merong pinanggagalingan yung gawain na yon Kaya makikita mo, na yung mga tao ay nakadikit doon, nakadikit doon, humiiyak, at saka nagdudua. Now, gusto kong i-insert yung personal experience ko sa bagay na yan. Kasi naalala ko noon nung uh, kundi ako nagkamali first, uh, yung second hajj ko. Hmm. Kasi ang first second hajj ko, galing ako ng Pilipinas. Kami ay delegate sponsored ng NCB Bank. Bang ahli na kung saan yun ngayon yung SMB Bank. Di ba? Hmm. Kasi daw may ari na dati si Shaq bin May binili ng author ng Saudi author, ng Saudi government. So, mayroon siya dati dating programa na nabubuhay pa yung uh, tatay nila na nag-sponsor siya ng mga hudjaz sa iba't ibang bansa. At isa na rito yung tanatawag na Pilipinas. So, ang first Hajj, na kasama ako noon, tabi lang ako sa mga hundreds delegates. Okay. Kasi ang ano doon, sa puro mga balikis sa mga involved mm -hmm. na mga Hajj noon. Mm -hmm. Then, ako yung imam noon sa, kumbaga, sa masjid ng Al-Iman uh, Al Mosque doon sa uh, Laguna. Mm -hmm. Hindi. Uh, bago mag-San Pablo, Alaminos. Mm -hmm. So, may, nagkaroon ako ng pagkakataon. Then, second Hajj, nakasama rin ako at ako na isa sa mga nag-amir. Uh, nag kasi ah uh, meron akong experience eh. No, at least, alam ko na yung mga pasikot-sikot, alam ko na yung mga ritual ng Hajj. So, inatasan ako na isa sa mga amir ng grupo na yon At that time, nag na ako noon. Kasi nung una, single pa ako eh. Okay? First Hajj. Second Hajj, ay, yun nga, shout out sa misis ko. okay? So, nag-asawa ako noon. Kasi ang, ang isa sa mga, ano, intention ko noon, bakit ako sasama sa Hajj? Bukod sa Hajj, ay, gusto kong ma, ma no, mano ma, na Madina. At yun ang way ba para makapag-interview ka. Kasi ilang beses ako na-interview sa Pilipinas. Kasi noon, yung interview kasi ng mga university, kailangan pumunta yung representative nila. Pumunta sa mga lugar sa Pilipinas para mag-interview ng mga sudyante. So, mm -hmm. unfortunately, hindi ako nakasama. Hindi ako, sabi niya talagang, pero hindi ako inawala ng pag-asa talaga. Sabi niya, nga lang nagtatagda na lahat ng bagay. Mayroong pagkakataon na, insya Allah, subhanahu wa ta'ala, makakapag-aral din ako. kaya nang nakita kong way. Okay? Sa first hajj, hindi ako hindi ako nabigwa ako sa pag ano pag uh, pa-interview. Second hajj, sabi hindi pwede, kailangan babalikan ko. So, hindi ang condition ng ano, sabi niya, pwede ka lang makapag-hajj kung first timer mo. Okay? Mm -hmm. First timer mo. Tapos pag uh, wala na in some time, hindi ka pwede mag-hajj kasi anong ang condition ng, ng ng sponsor. Okay? Sabi ko paano 'yan? So, sabi okay, ginawa nila akong isa sa mga leader at the same time, nag-asawa ako. Kaya kasama si Mrs. Okay? Kasama si Mrs. Kasama yung tatay ko noon. Sa house na yun. Kasama pa namin si Romil Padilla noon. Uh, at saka si yung, yung uh, uh, senator na Muslim na kumain ng bang. <laughs> Leveste? Yung asawa ni Loring Ligarda dati? Eh, kailan mo si Loring Ligarda? Senator Loring Ligarda? Meron siyang asawa dati na si uh, senator nagmusa pati yung anak niya mismo, yung nangangabayo na pinsan ni eh, Mikey Kwangko. Kasama namin na yan sa grupo ng Haj. Asya. Mm. So, yun. So, nakapag-Hajj kami sa Madaling Salita. Doon ako ay na-interview doon sa Madina ng Munawara. At isa sa mga, hindi ko makalimutan, na dahilan ng pagpasok ko sa Madina, dahil sa wasta, no? Nang yumao na sabihin namin ng senior uh, ko sa Bagyo na si Sheikh uh, ano si Sheikh uh, Rahimahullah si Sheikh Imran isang tausug na alam na kilala yan ng mga bash na pati yung mga senior namin pati yung mga junior namin kilala si Imran kasi dati na, na siya sa Medina at kilala niya ako so pinakilala niya ako sa isa sa mga pinakamalaking Sheikh sa Medina al munawara si Sheikh Shamkiti oh sa Masjid Nabawi natuturo siya Sheikh Shamkiti Rahimahullah uh, uh, Rafa Allahu Qadra tapos yun, ang mahalaga, na-interview ako, na natanggap ako doon. Pero prior to that, kasi bago ko ng Madina, nag-umura muna kami, siyempre. Ay, nauna ng Madina, in-interview ako, tapos pumunta kami ng magka. Tapos habang ako ay nagtatawa, iniisip ko talaga yan, yung tanong niya eh. Bakit may mga taong na pumupunta talaga doon, hmm. pinipilit pumunta doon, at saka magpahanong bitin sila oh. doon, nagsiksikan. Hmm. So dati, actually hanggang ngayon naman, may kita may mga mutawa, Mm. Nagre-roving diyan sa sa loob ng haram. Mm. Na kung anything na mayroong ang tanong, pwede mo silang tanungin. May mga mutawa doon, mm. di ba? Na nakasuot ng ano, nakasimag, nakaayos, nakatano naka, lang. Eh, mm. may mga ID ngayon, may mga ID na sila. Pwede mo silang lapitan para magtanong. So, naghanap ako ng na matanungan. Hindi ko talaga alam 'yon. Tapos sinanong ko nga yung mayroong doon na tinanong yung chef na 'yon. Sabi niya, ay nag-Arabic kasi siyempre galing ng bagyo. Mm. Sabi niya, "Mahok mo hala. Sabi niya, wala problema. Hada wara da fissunna fil hadith. So yun, binanggit niya yung hadith na yun. Hindi ko makakalimut ko kasi yun ang binanggit yung hadith. Na sabi niya, na pupunta ka doon, magdua kay idikit mo yung paa mo, yung mo, idikit mo yung katawan mo, magdua ka, tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, nung narinig ko, kasi very determined ka nga. Ka talaga, kasi ako mag-aaral ng ano, ng Madina eh. Nung narinig, agad akong pumunta doon. Wallahi, agad akong pumunta doon, kahit narinig, kasi crowded ay, talagang uh, siniksi ko yung sarili ko doon. Pero hamdala pinang pinadali ng Allah sa pagpunta ko doon. Alam mo, yan parang bupunta ko para gumanon yung mga tao. No, <laughs> oh, mas na talaga. Grabe. Wala akong naisip uh, na, ano ba, wala akong, hindi mo sa isip ko na baka masagasaan ako ng mga nagtatawa. Ano, puman. pinadali talaga yung pagpunta ko doon. Yan talaga yung ko. Subhanallah. Kaya agad ako munang halong bitin. Alaga kong umuyak talaga. Iyakan ko talaga. Yarab. Sabahan ako. Bigyan mo ko ng pagkakataon na makapag, uh, makapag-aral ng Islamic University. Subhanallah. Talagang iniyakan ko yun talaga. Hanggang sa, -sa satisfied ako. Tumulo yung, ano, tumulo yung luha ko. Kasi grabe yung paghangad ko talaga. Which in fact, hindi sana ako mag-asawa kasi dahil uh, dahil dyan. Mm. Yung sinabi ko talaga sa Bianco, na, kung naayaw ko muna mag-asawa kasi gusto ko mag-aaral ng Medina. Pero dahil sa decision ng Bianco, wala po naman po sabi niya, wala nang problema mag-asawa ka, tapos pwede ka mag-aral. Ah, so, let's go. Yeah. Allah. Masya, Allah. Masya Allah. <laughs> <laughs> so, yun yun. Kasi si Mrs. Nung buntis pa kay Safiya nun eh. <laughs> so, magtatawa ko na siya, buntis siya. Dabi sabi, nag-hajj uh, dyan, nag, uh, nag siya, buntis. So yun pa bukod pa doon sa mga yung daw yung yung yung, yung, yung duaa sa Arafat alam natin kung gaano yung duaa sa Arafat. In that year, dumabas yung announcement ng Kabul ng mga natatanggap sa Mindanao. Ano doon yun yung pangalan ko? Masya Allah. Masyaallah. Nanaginip mismo ko ito na talaga yung katuparan ng sabi natin ng, ng pangarap. <laughs> okay. So yun pero grabe yung pinagdaanan ko sa ano pa sa sabi natin sa university. Alam mo kung bakit nakailang tat, nakatatlong bisis akong lumapit sa admin. Parang mag uh, mag-present ng sabihin natin ng aking requirements. Mo Biro mo ang sakit bro na subhanallah. Kasi unang punta mo doon, nagsisay lang yung mga nandoon. Hmm. Walang pakialam sa iyo. Hindi ka entertainin. Sabi ko, hmm. "Assalamu ako ijet to min Philippines. Ang ah, urido ano kadin aurat." Ba, bye Wag <laughs> ganun ka. <laughs> ka lang sana pa Eh. Alam mo yung subhan kasi alam mo grabe talaga yung wala talaga mero talaga. Oo talaga, kailangan hindi ka talaga susuko. 'Di ba? At grabe ano, na try and try until you die. <laughs> eh, hindi talaga eh hindi ako pinansin mo sa ah, masakit sa akin yun eh. Alam mo yung paghihirap at saka ano, kasi siyempre hindi na alam kasi yung background mo, yung history mo talaga, ipapaano eh. mo <coughs> pinaghanda at pinaghirapan. Yun, wala talaga. Sabi ko yarab Ano ba yung gagawin ko? Hindi ako tin-entertain. Okay? Hindi ako sa... Pero tinatandaan, tinatandaan ko talaga yung mukha ng mga yun. Hmm? Tapos sabi niya, pangalawang beses, pag kinabukasan, ganun din. Hindi ako pinansin talaga. Wallahi, hindi talaga ako pinansin. Okay? Na, hindi, reading, reading yung ano ko. Ah, sabi ko, hindi na pwede. Kailangan ko ito ng, ano, ng katulong. Kaya tinawagan ko si Kinunta ko si ano, si Sheikh Imran. Okay, si... Tinawagan ko si Sheikh Imran. Tapos noon, Babes, huwag ka lang Puntahan natin si Shaksang Kitty. Doon pa, pupunta kami na si Shaksang Kitty. Ang dami ng mga tao nag-lecture si Shaksang Kitty sa halimah sinin na bawit. pag nag-lecture yun, puno halos ha, lahat sa mga gilid, sulok-sulok andun yung mga sudyante niya. Hindi ako makalapit sa kanya kasi ang layo-layo pa. Alam ka nga, kakahiya naman, lumunda ako doon para lang mano ko si Shaksang Kitty. Pero hindi ko talaga siya tinigilan. Okay, sabi ni Sheikh Imran, huwag no, mong mo hiwala yung mata mo sa kanya. Kailan ko sa pupunta mamaya, puntahan, puntahan natin. Hanggang sa natapos, pumunta kami ng asar, ha? Nagsig kami no hanggang maglimang hanggang isa. Okay? Hindi, hindi tala ako lumayo sa kanyang, sa kanyang paningin, sa kanyang paningin, sa kanyang mata, sa kanyang yung mata ko sa kanya. Ah, nung tapos na, sinundang pa rin siya ng mga sudyante. Yashi, kasi may mga katanong mga sudyante. Yashi, yashi, yes, ganis. Paano ako makakalong makakalong Ah, ginawa ko yan. Pumunta siya ng garage. pumunta, garage. pumunta siya ng parking do sa labas ng Masjidin Nabawi. Sinundang ko siya. Sa, so, mismo sa parking. Sinumpa na siya pa rin ng mga estudyante. Papay tayo nito. Di ako, paano ko malapitan siya? Para marami malapitan. So, anong, ang ginawa ngayon, nung pumunta siya ngayon sa ano, nang sabi uh, sabihin natin, ng nang, sa, nang papasok na sa sasakyan niya, ay, di makas dinundag ko talaga. Inintuko ko yung ano, yung ko yung uh, pagpasok ng sasakyan. Uh, pagpasok ng sasakyan hindi na nagulat din siya. Huwag hmm. <laughs> yeah. kailan, <alam, terrorist. laughs> Susunggaban siya. so <laughs> buti dumating si si Kemran. At kilala na si Kemran. So, sabi niya, yan, pinaliwanag niya, meron ganito na determined. Kinuwento ni si Kemran yung talagang, yung, uh, yung endeavor ko, yung tanatawang na struggle ko. Ah, sabi niya, nakita naman yan, sincerity niya sa matakot na, na talagang determined na ako mag-aaral. Ano sabi ni si Sangiti? Sabi niya, okay, sabi niya, bukas, ngayon tatawagan ko ngayon yung admin ng, ng University hmm. ng Madina At sasabihin ko sa kanya na mayroong taong darating dito at entertain nyo. Hmm. Yun lang ang niya. Tawag ka ng cellphone, tinawagan ganito, wala kausap niya. Ah, nagkaroon ako ng ano, nagkaroon ako. Eh, handa mo lang yung papers mo, yung documents mo. Okay. Pag-asa. Diba? Okay. <laughs> nagkaroon ako ng pag-asa, di ba? So, kasi although hindi ko kilala si Shanketin sa mga time na yun kasi siyempre hindi pa tayo wala pa tayo sa ano mga ano ba hindi ko pa kilala siya doon ko na nakakilala nakakilala lang nakikilala, nakikilala talaga siya nung nasa ano ako nasa nung pinakilala niya sa akin agad doon ah kinabukasan pumunta ako sabi ni Shimon punta ka dito sa Madina punta natin ng admin okay pumunta kami daladala -dala ko yung mga ano tapos lalang yung mga nag -ano sa akin nag-reject sa akin <laughs> nandun pa rin okay <laughs> hindi pa rin ako tin uh, hindi pa rin na kasi hindi naman kilala kung sino pupunta sa kanila, di ba? So hindi pa rin ako pinansin. Hmm. Wala talaga. Okay? Ang ginawa ngayon, sabi niya, sabi ko sa kanila, "Assalamualaikum. Ana ana al-shakhs alladhi kallama, kallama ko al-shakhs Anta? Tal tal tal. Allah basta talagang nung nalaman nila ako 'yon. ala, kinuha ka. atin, atin, na <laughs> lang atin, ng oh, subhana na taranta. Lumaki ang mga mata. <laughs> oh, iniwan yung pag ng kape, kinuha. G ginano ko, ginano nila, sinayon nila, inayos nila. Sabi na punta ka dito, punta kasi okay, ng mga every, may mga interview. Ganyan, ganyan. Ya Rab, subhana ki. Pero mo, ano pala yung, yung talaga yun, no? Eh? Patrino pala Oo. Oh? <laughs> Pag <laughs> kailangan talaga, kahit pa, ibig sabihin, ang naisip ko, kahit mga Islamic University, may mga ganitong klase pa rin ng tao, pero at kailangan mo ng force. Kailangan talaga ng, sabi natin, ng ibang tao, para sa ganun ay umaksyon, kumbaga. Di ba? Hmm. So, ayun ang ginawa. O, oh, in interview sa akin. Sabi ko, kinakabahan ako kasi akala ko yung mga yung mga katanong tungkol sa tafsir uh, na dun sa napaka na tafsir ng uh, suratul mga ganito, ganyan. So, bahana na yung mga tanong pala napaka basic. Napaka basic na mga tanong. O, oh, sabi lang, ilan ang memorize mo sa Quran? Ako naman, takit ang gilas ako. <laughs> kasi iniisip ko, baka... Baka mamiss ba? At least uh, you give your best, ika nga. Di ba? Mm. So pinag uh, pakit ng gilas tayo kung ilan ng hap na sa Quran, tapos i-recite mo, okay, yung mga ano ng tawhid, yung mga ganito, mga ano, hadith. Uh, ah, nagpakit ng sa ako din. Di ba? Mm. Kaya ito no, na yung, na, realize ko na sa nagtanggap na ako, nag-aral na ako, sana pa rin di pa ako nagpakit gilas noon sa interview. Kasi dinis ako ng college agad eh. Walang syoba. Walang syoba. ba? De, so agad ako ng college. Okay, nang uh, tinapon na ako sa tanatang na kuliya. Kaya nung medyo mahirap na yung yung alam mo yung yung pressure ng college tapos sa uh, first time mo makarinig ng mga salita na amiya. Naghalo-halo na pag nagsalita yung mga chef ni mo maririnig, di ko maintindihan. Sabi ko, yar parang give up na talaga ako nito kasi hindi ko maintindihan. Halos iniiyakan ko especially yung usul Yung subject na usul fiqh sobrang hirap na hindi mo maintindihan, no? Kasi bakit? bukod sa teksto na napakahirap intindihin yung mga malalim na salita, papaano siya yan o papaano siya intindihin, yung mga masyayak nag-explain pa na halo-halo yung tanataw na salita. Okay, pumunta ko sa admin, sabi ko, mungkin um uh, sure ba? Puso <laughs> mo kung eh. ibaba yung rang eh. ibaba yung ano ko doon sa level doon na lang ko sa ano parang elementary. <laughs> ano muna? Sa pinakamababang ano muna, wag sa college. Sabi lang sa akin, "Mother to read." Kuliya. Out of kira. <laughs> ano pang gusto mo? College or ticket? <laughs> Pumili ka naman. Sabihin, no? kasi kung college, magsika dyan, magsabar ka. Pero kung ticket, okay. Kalas <laughs> mo, <ro>, Philippine. <laughs> Kaya nang tisa lang ako talaga. Pero hiniyakan ko talaga, sobrang hirap. Eh, doon ko na alas abang, dapat na pala nung interview pala, hindi ako nagpakitang gilas. No, para sa ganon, no, oh, para sa ganon, ilagay nila ako doon sa mga, kumbaga, mga baguhan pa, which is ang tawag siwa ba. Hmm. No? Para sa kan doon yung practice mga na, yung, bigay rin natin kinabiha. Doon yung, kung uh, kumbaga, grounds para i-develop mo na sa kakaayano sa tinatawag na college. Ganun. O, pero yun talaga, kadala, harapin na lang talaga. Okay? So, yun yung kwento, yung kung gaano yung struggle sa sabihin natin, ano, pagpasok sa Malina. At alhamdulillah, uh, sa ika nga, manjad dawajad, sabi nga ng mga makata na Arab, ang daw Dawa, sino man ang seryoso sa kanyang gawain, mat matatagpuan na yung kanyang tanatawag na ano, resulta nito. Masyang... Hmm. Yung, yung, yung bunga ng kanyang tanatawag na ginawa. Alhamdulillah. So, ayan, ito nga sa harapan ninyo. <laughs> Masyang ba? Masyang Nakakit pa ako? Ako? Oh, ibang tanong yan. Bida yung pagtanong dyan. So, ano bida? <laughs> ilan taon ko yung nag aral doon? Ako, oh, oh. ilan taon <laughs> na nag aral Four years. Oh, yes. Actually, yun ang pinaka-minimum ng college. Four years. So, kasi okay. yun sa ta, iba yung naging level mo sa pagtanggap sa'yo sa Madina. Ang iba talaga ang kisimula sa ano? Ang iba, ang iba, although ang iba kasi mas magaling pa sa atin na simula, pero ang ginagawa kasi nila to prepare themselves bago mag-college, dumalas na sa show mm. Kaya ang ginagawa nila, uh, kunyari, uh, pag nag-interview sila, hindi na, uh, ah, ah, gulo, alam nila yung tanong, pero ayun nilang sagutin. Mm. Lalo pa yung mga Arabi, iniinda, uh, kumbaga, eh, uh, sinasadya nila na hindi magsalita ng straight ng Arabic, although alam nila magsalita, kasi yun ang plano nila. Mm. Para dumaan sila muna sa Shorba. Okay? What, mm -hmm. uh, which is, sa part, kundi ko alam talaga yung mga strategy na yan. Okay? okay. Uh, no. O hindi at nagkaroon lang ng ganung ano nung sinimple sinabi na ng mga naka-experience na naka na, hmm. na ito yung gawin ninyo kung gusto nang mag ano uh, magsubaba mo na magkulia para hindi kayo mahirapan pero kailangan talaga pag nasubaba kayo magsikap kayo kasi may mga ibang estudyante dumaan ang shoba easy peasy nila ang ginawa nila ay nabubold sila kasi nga ano pagdaanan nila sa alin mo sa mga taga Baguio hmm. iba ba mag-graduate niyan bihasa ka na master mo na yung master mo na yung Arabic hmm. pagdating mo sa shoba matutulog ka na lang. Ano ba yan? Napakakaburi ng ano. Hada kalbon, hada kirdon. <laughs> paulit-ulit. Eh, alam mo yun. Mm -hmm. pa, ang ginagawa nila doon, dahil sa ganun yung ambience, yung nature ng ano, kaya ang ginawa, nauhumaling sila sa mga gadget, di ba sa paglabas ng ganito, ganyan, hanggang sa tatamad na sila. Hanggang, kaya makikita na ang iba dyan, napakahaba ng long, ng, ng, ng history niya sa, sa Madina, di ba, paulit-ulit na lang, kung nakailang ka, nakailang sa college, ang college supposedly 4 years, inabot ng 8 years, na ganun ba? Okay, kasi hindi pa tapos yung bahay sa Pilipinas. <laughs> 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 Uy, wala well, akong binita mo pangalan ah. <laughs> Inasabi ko lang. <laughs> Pero may mga Ibig sabihin, ganyan. <laughs> Ibig sabihin pala, <laughs> chef. May mga, mga nakukuha pa ala lang na alawan. Alawan, syempre. Pero ngayon, nagbago talaga ng sistema ng mga university meron na silang bracket. Kung baga, once na kapag hindi mo na-achieve yung grade na ito, okay, bagsak ka ng dalawang subject or tatlo or more, ba diba? kick out ka na sa university. So, da, sa amin, sa panahon pa namin, hindi pa masyado ganong kahigpit. Kahit bagsak ka ng ilang subject, okay lang. May, may hindi ka... Ito ka Ah? Uy, hindi, oh. Ah? Alhamdulillah, I'm proud, Mesim, hindi talaga ako nagkaroon ng bagsak, At saka alam ni Dr. Ata yan. O, kasi classmate ko si Dr. Ata. Okay, although okay. si Dr. Ata siya ang isa sa mga tumulong sa akin paano mag-review. Okay, Ibrahim. Oh, uh, mag-actually personally masasabi ko talaga yung tao na yan, Allah Napakatalinong tao. Okay, napakatalino talaga. I mean, yung uh, yung ano niya, yung kanyang zaka, yung kanyang memory niya, yung pangunawa niya, matalino talaga siya. Mashaallah, tawarakallah. At isa yan sa mga hinahangaan ko sa kanya pagdating sa katalinuhan. Okay? Uh, yung pangunawa niya sa mga yung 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 hadith lalo pa sa Quran mashallah tabarakallah mashallah na Naway, uh, ng Allah yung kanyang katayuan at ay patawarin ng mga kanyang mga ano mga, mga kakulangan at mga pagkakasala lahat naman tayo just clarification lang po doon Sheikh sa kay, about kay Dr. Ata pwede na na